Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng fried chicken kasi nagutom ang lula nyo guys. Paa pala ito pero kahit anong parte ng manok okay lang. So meron tayong fish sauce, lemon juice, garlic and onion powder, and black pepper. Haluin ng haluin. Pag nahalo na, iset aside muna. Meron tayo ditong paa ng manok. Ako na lang ni siyang butterfly guys para dali na siya maluto, no? Dito naglagay ako ng mushroom seasoning or salt. Ayan, haluin lang ng haluin ng mabuti. Pwede ding magic sarap kung gusto nyo, depende na yan sa inyo. Ayan, haluin lang siya ng haluin guys. Tapos ilagay na natin yung ginawa natin kanina na para pang marinate. Ayan. I-mix-mix lang ito. Pagkatapos itong ma-mix, i-marinate din ito ng 1 oras. So, after 1 hour, naglagay ako ng gatas, itlog, 2 tablespoon na harina, then suka, at saka malamig na tubig. Kunti lang. Ayan, haluin lang ng haluin. Katapos ito mahalo, iset aside muna natin kasi gagawa tayo ng butter. Meron tayo ditong harina, cornstarch, baking soda, paprika, and salt. Mushroom seasoning, onion and garlic powder, and black pepper. Haluin ng haluin. Ayan. Ayan, ready na tayo mag-fry. Ayan. Ikutin na natin yung manok sa flour. Sa harina na may mga seasoning. Lots of seasoning, guys. Para masarap. Ayan. Itak-tak before i-fry. Ayan, kailangan talaga na mainit yung oil, guys, ha? Kasi para masarap. Ayan, oh. Pagmumukha pa lang, nagutom na ako, guys. Oh, ayan. Pak na pa. Sobrang sarap. Pwede nyo din itong i-double pag-fry guys para more crispier. Ayan, tapos na tayo magluto. O, diba? Pak na pak. Yummy. 4 na lang ang natira guys kasi kinain na ni ka-boardmate yung dalawa. Masarap daw kasi. Ayan, thank you guys for watching. Bye!